Yo, what's up sa inyo mga tol? It's me again, Chudoy TV. So, ito yung karugtong nung napanood yung video nung nakaraan. Kasi ngayon, ibabike check natin itong bike ng tropa natin. Walang iba, kundi si... Hi. Kick. Donald B. Danyo. Follow nyo rin ako. Wagla si Chudoy. Marami na subscribe yan. No. Okay sa mga tol, papakilala niya ngayon sa atin yung kanyang bike. Siya na ang pagbabike checking ko rin kasi mas alam niya kung ano yung nakalagay sa kanya tsaka kung ano yung mga in-upgrade niya eh. Okay, so umpisa na natin mga tol. Ito yung Nukeproof Scout na 27.5. Bali hindi na yung original na gulong niya. Itong dating gulong niya 2.6. Pinalitan ko siya ng Swalby na 2.35. Mas maliit. Yan pa lang so pala yung pinapalitan ko, saka itong Nukeproof na Samhill na flat pedal. Yan lang so pala yung pinapalitan ko. Yung group set niya 1x12 na SRAM NX. Eagle na yan eh. Tapos yung brake, harap at likod, guide R 180, front saka rear ang ano size ng disc mo, bro? 180, harap at likod. Tapos travel ng port niya 140. Mahaba pala nito. Anong sagad kaya nito? Siguro pwedeng 180, 150. Oo. Dropper seat post, Ascend X. Dropper. Ascend X siya. Oo. Pala mga tol, itong bike niya, ano to? Pang enduro, di ba bro? All mountain enduro discipline yung kanyang bike. Pwede rin siya pang XC. Oh, pang XC to kasi ano, laki na rin ng tawag dito, laki ng plato. 12. Ito yung bago ng SRAM NX, yung Eagle. Yun. Tapos Nukeproof din, pala hand grip. Nukeproof handlebar. 800mm. 800mm, 80cm. Okay, so wheelset nito, 'di ba, Mavic. Mavic. Pati hub na, no? Yung asing wheelset na buo na, no? Mavic XA. Mavic XA. 32 boost. mm yung diameter. Boost na siya. 32mm yung ay yung lapad. Tapos ito siya, 12x148 boost. Sa mga tol, para mas makita ninyo yung para mas makita niyo ng malinaw yung specs itong bike na to, i-montage natin. Kaya papakita ko sa inyo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns. Okay, so mga tol, nakita nyo na yung bike ng tropa. Siyempre hindi pwedeng hindi natin itatry yan. So kailangan natin i-testing muna para si jump, no? Okay, so ito-testing ko muna kung kaya ko mag-jump doon sa maliit lang.
meron dito mga tatlong bata na magagaling sa jump. So meron dito ang tabletop. Pero itong tabletop na to, tinanggal na nila yung ibabaw. Dati meron to dito eh. Okay, so yan yung degrees ng tatalon nila. Yan, tapos hanggang dito. Okay, so abangan natin nandun sila, bibelo lang sila. Okay, so aabangan ko na sila dito ngayon. Buwan mo sila. Wow, oh my God! Grabe mga tol, nag-whip sila sa ere, lupit. Ito yung mga tatay nila. Ayaw na mga jutanders na raw eh. Pero downhill sila, hindi sila nag-jump, downhill lang. Oh. Okay, so tinitignan nila yung video nila. Okay, lalapit, mga bata pa to. Ito yung taga-Amindong to isa eh, matangkad. Hamundo? Okay, very good. One more time daw bro. Ay, bro tuloy. One more time daw mga tol. Okay, so kukunan natin ulit sila. Medyo malapit naman. Yan bang purpose niyan? Yan ang purpose niyan? Oh, itong purpose nito, patingtingan. Ah, kasi dati na medyo mataas yan eh. Oh. Yan yun eh, yan yun. Sa jump doon, meron din. Ah, bateng-teng. Wait, saan ka man? Yung billboy mo na, bro. Ano yung billboy? Okay. Okay. Nice, nice. Handle kaya, kaya nila, sabihin yung side ng handle. Wow. Muntik na yun ah. Hindi, tatamaan niya isa eh. Kaya nag-break siya. Side ng handle ka mo. Yung sarang tinuruan ko. Ano pinapagawa? Suicide no handle. Suicide handle daw. Pagdating sa ano ba, ganun. Ah. Para maganda sa video. Medyo mga ganyan kasi, mga galing mag-BMX dati. Oo. Yan, yung mga yan. Ito, dating BMX2. Oh, yan. Tinanggal naman na kasi yung ano gano'n. Tabletop? Tabletop yan. Dati may tabletop yan. Sampa ako dyan eh, ganun ako dyan eh. Pag so okay, so mga tol, sila po yung mga sikat dito sa Changwon Bike Park. Dito sa ano ba to? Anmin? Okay, sila po yung mga sikat dito sa Anmin Bike Park na mga kabataan na nag-exhibition. Okay, sana nag-enjoy kayo. Peace!